ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga papatapos na naman ang araw, ay muli na naman tayong magbibigay ng ating TLC and excitement and happiness and goodness. At ngayong araw, andito tayo sa Gawad Kalinga, Zone 8, Pamukid, Camarines Sur upang sorpresahan ang isang mag-asawa na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages at napakabonggang wedding anniversary gift. So ano bang iniintay natin? Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanila ngayong hapon. Siyempre, andito sa likuran ko, meron tayong bubble balloon na may happy 29th wedding anniversary. Ang ating napaka-sweet at sarap na red ribbon cake. Ang ating card na babasahin mamaya. Ang ating regalong bench sa ating siguro na para to kay tatay na napakabonggang regalo. At ang ating napaka-sweet na Ferrero Rocher chocolate. At ayan, may pa-banner nga tayong happy anniversary sa ating lucky couple for today. So ano pang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin kung sino sila. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Patuloy nyo kaming subaybayan sa pagbibigay ng good vibes kahit saang parte ng Bicol. Ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin ang ating lovely couple here at Pamukid, San Fernando. So, gabing-gabi na, andito na tayo sa Zone 8, Pamukid, Camarines Sur. Tara na't samahan nyo akong sorpresahin ng ating lovely couple for tonight. Asa inutan pa ba? May payatan po. Sama po yan. Unahan. Apo. Sige. Malayo pala yun. Hello po. Good evening. Saan po? Dito po? Tama po. Ay, digdi po. Nasaan po si Mami? Ala, napagod ako kakatakbo, Mami. Naghahanap po kasi ako dito ng bahay po ni Luz Beminda Ulitukit. Ay, Mami, kanina pa kasi ako naghihintay. Bali po kasi yung anak niyo po kasi, galing po Paranaque. May pinapadala po kasi sa akin mga items. Bali po, gusto niya po, ipa-receive ko na lang daw po sa inyo. Kaya lang po, late na po kasi yung shipping fee payment namin. Kailangan na po namin yung bayad ngayong gabi. Sa inyo po ni Sir, sa inyo po ang mag-asawa. Ano lang po, di ko po alam kung ano yan. Basta sabi po nung anak nyo na kaibigan ko, pinadala niya lang po sa akin, isend ko na lang daw po yung info para po malaman nyo kung ano na lang daw po yung mga item. Assorted po kasi may mga damit. Galing po, para po nakapag-swab test po ako, negative po ako ha. Papareceive ko lang po ma'am sa inyo. Nasaan po si sir yung asawa nyo po? Siya po. Ano po sir pangalan nyo? Rudy po. Judy. Akala ko Rudy Fernandez. Charot. Sige ma'am. Pa-receive ko tuloy po, pero okay lang kasi hingal na ako. Kanina pa ako naghanap ng bahay niyo. Ang layo-layo pala. Kala ko Okay lang ma'am, sige, pag makita ko lang kayo kumakain, okay lang. Charot. Sige ma'am, pa-receive ko muna tuloy yung items, tapos po, papareceivean ko na lang. Hindi mo pati ko nag-aano. Pero po alam niyo pong may bayaran po kayo ngayon. Hindi ko alam. Ay, paano po to? Ngayon tuloy ma'am, pa-receive ko muna sa inyo para po makita niyo po tuloy. Pero gusto ni ate, isama ko daw po si Sir Judy. Sir Judy po. Sama daw po kayong dalawa. Sige na po, pasama ko muna po sa inyo. Okay lang po yan, tara po. Pagod ako mami, tara na po. Okay lang yan mami. Go na. Magbihis ka daddy, dapat pinakagwapo ka kahit magre-receive ka ng 3,800 pesos na bayaran. Charot. Sige na po, tara na po.
Okay lang, pagod ako, Mami. Kanina pa ako takbo ng takbo kakahanap ng Ulit to Kit family. Ay, Sa Paranaque. si Ronalyn. Si Ronalyn. Bobo, pinadala ng regalo. Di pinadala ng item, di alam mo yung isang Hindi pangalan. ko alam. Sige, Daddy, wait lang. Tayin natin si Daddy. Sa kasal anniversary. Ay, timing po sa? Kasal Kasal po ninyo ni Daddy? Ano po nyo ngayon? anniversary mo. Ah, wedding anniversary mo naman. No, Daddy, halika dito, Daddy. Ano pong ilang taon na po kayong kasal ni Mami at Daddy? Dito ka, Daddy. Tabi ka dito kay Mami. Tabi ka po dito. Dito ka, Daddy, sa gilid po. Daddy, oh. Daddy, Daddy. Yan. Daddy, dito po sa tabi ni Mami. Ayan. Ilang taon na po kayong kasal ni Mami? 29. Ay, sinakto, magbabayad kayo ng 3,000 pa wedding anniversary, ano? So, kanina pa po dapat to, Daddy. Kaya lang po, since alam po namin, kakonta ko naman po si Ronalyn na wala pa daw po si Daddy. So, ngayon po, papatingnan ko po itong mga regalo na pinapadeliver ni Ate Ronalyn para sa inyo. Pwede po bang sabay kayo magbukas para po makita natin kung ano yung nasa loob? Ba't natatawa ka, Rudy Fernandez? Charot na. Natatawa ka? Sige po, pabuksan niyo po to. Sabay po kayo ni Daddy para po makita niyo po kung ano yung nasa loob. Naiiyak na si Mami, no? Sige po, Mami. Sabay po kayo dito po. Dito po. Wait lang, baka maipit si Mami. Ano? Dito po. Dito po. Okay po, buksan niyo po. Oh, hindi na bubuksan. Hindi na bubuksan? Okay po, ayan po. Okay, 1, 2, 3, go! Tingnan niyo po. Ay, nakakakilig naman! Hello po! Dito po kayo, sir. Tabi kayo po, tabi. Magandang gabi po sa inyong dalawa. Mr. and Mrs. Ulit to Kit at happy 29th wedding anniversary po sa inyong dalawa. So, Mami, dito ka sa gitna, Mami, kasi sobrang naiiyak ka dyan. Hello, Mami, kamusta? Kamusta? Ay, akala nyo nakalimutan ng mga anak niyo yung regalo, no? So, ayan, Mami, happy wedding anniversary po sa inyo. Wait lang po, huwag tayo masyado maingay lang. Wait lang. So, Mami, happy wedding anniversary po sa inyo ni Daddy. Tanggapin niyo po tong Ferrero Rocher chocolate. Meron po kayong bubble balloon at bench at may red ribbon cake. At po para sa inyo tong dalawa siguro itong regalo na to. Tanggapin niyo po yan. At Daddy, ito naman para kay Mami. Happy 29th wedding anniversary po, Mami and Daddy. Pasok kayo dito, Mami, Daddy. Isa kayo dito. Ayan po, so ito pong mga regalo na to ay galing po sa anak nyo na si Ma'am Ronalyn. So ano pong gusto nyo sabihin sa anak nyo na nagpa-surpresa sa inyo? Salamat. Ano po bang kaganapan ngayong araw sa inyong wedding anniversary? Ano po bang ganap? Simple lang. Simple lang? Anong klaseng simple lang? Ikaw, Mami, dito ka, Mami. Isa ka dito, Mami. Anong gusto mong sabihin kay Ma'am Ronalyn na nagbigay ng sorpresa para sa inyo? Pasalamat ako sa akin kung pala kami nalilipan. Sa gabos kinitiro niya. Para sa inyo. Hindi na rin sa ganyan. Maraming naman salamat sa inyo. Mag-ano. Ay. So ngayon, Mami, meron akong gustong basahing mensahe para sa inyo. Dahil po kahit wala po dito si Ma'am Ronalyn, ay gusto nilang ihandog sa inyo ang napakagandang mensahe na ito. So samahan niyo po akong basahin to. Ito po yan. Wait lang. Ito po yung message para sa inyo. Kumusta? Dito ka, Mami. Isod ka po dito, Mami. Ito po yung message. Tabi, isod kayo dati. Ayan. Ito po yung message na. Ha, tagal ng ano natin ha. Charot lang. Ito na po yung message. Hi, Mama and Papa. Una sa lahat, maraming salamat sa pagpapalaki sa amin ng maayos at pagturo nyo sa amin ng tama at mali at paggalang sa tao. Hindi man ako naging perpektong anak sa inyo, pero tinanggap nyo pa rin ako bilang anak nyo. Itong pa-surprise ko ay maliit na bagay lamang para sa inyo ni Papa, kulang pa sa lahat ng sakripisyo nyo para sa amin. Masasabi ko lang po, maraming salamat sa inyo. Sobra lalo na sa pag-aalaga nyo sa apo nyo. Sobrang mahal na mahal ko kayo
dahil sa sobrang pag-uunawa sa akin at walang sawang pag-iintindi. Wish ko lang po sa inyo na good health kayo palagi at mapa, salamat po and happy anniversary sa inyo from Ronalyn. Ayan. So, pang ilang anak niyo po si Ronalyn? Pangalawang anak. Ilan po ang anak niya, Mami? 8. Wow! Infinity! Oh. So, Mami, ano naman po gusto niyong mensaheng iparating kay Ate Ronalyn na kahit gabing-gabi na, kahit patapos ng araw, ay hindi matatapos to nang hindi kayo nasa sorpresa? Ikaw muna, Mami. Lagi naman surprise ang ginagawa niya eh. Laging surprise. O, hindi na po to surprise. Charot. Ano po gusto niyo sabihin, Mami? Salamat sa aking anak. Sa kanila na naman at sa mga ako ko. Ikaw, Daddy, anong gusto niyo pa sabihin? Salamat po sa Daddy, huwag kang tumawa. Ha? Ano po gusto niyo sabihin? salamat na naging lumagastos kami sa aki ako ni Ronalyn kan sa mong anniversary. Yun lang. Ayan. So ngayon naman po, since anniversary niyo, Mami, palayo ka ng palayo. Si Daddy naman palapit ng palapit sa akin. Ano ba talaga? Ikaw dito, Daddy. Isa ka dito, Mami. Ayan, dapat kayong dalawa yung magkatabi. Ayan, ngayon naman po, since wedding anniversary niyo, hihingian ko po kayo ng tig-isang mensahe para sa inyong dalawa. Unahin na natin si Mami. Anong gusto mo sabihin sa nag-iisang Coco Martin ng buhay mo? Wow, Coco Martin, big word. Sige. Papasalamat ko sa iyan lang. Madakula niya. Huwag po tayong maingay. Marami na pasunod sa tama at kasi panalo ang mga akin. Kasi salamat sa pagpalangat sa mga akin. Kasi sana taon pa kaming halawig na buhay para maasikaso ang mga apo. Ay, ano man talaga. Ikaw na. Oh, Mami! May isa kasi kaming magic word na tinatawag. Yung magic word na yon ay isang kiss naman na napakasarap para sa iyong asawa. Hindi pwedeng walang kiss. Isikiss mo naman si Sir Judy. Sige na, Mami. Sa face lang. Sa face lang. Dito lang, oh. Kiss chick lang. Nakabuo kayo ng 8. Baka naman. Charot lang. Sige po. Kiss na lang. Wow! Ngayon naman, Daddy, ikaw, anong gusto mong sabihin sa nag-iisang Julia Montes ng buhay mo? Julia Montes pati, da. Kamukha niya po, Mami. Charot lang. Ano po, Mami, gusto niyo? Ay, Daddy, gusto niyo sabihin? Alam ko, mahal na mahal pa yan. Wow! Mami, lapit-lapit ka ng konti. Ayan, ano pa? Ano po? Ano pa? Charot lang. Ano pa po? Nagagos mo sa mga ito, puro mahal ko na buto. Yun lang. Isang bati naman pong happy wedding anniversary sa isa't isa. Ayan, isang wedding anniversary naman. Batiin mo, Daddy, si Mami ng happy wedding anniversary. Happy anniversary ako. Oh, ano ito, shake hands? Dapat kiss, Daddy. Kiss, Daddy. Ikaw naman na mag-kiss ngayon. Wow! Sobrang happy mo ba kayo sa regalo ni Ma'am Ronalyn para sa inyo? Ano pong gusto niyo pa sabihin, pasalamatan para sa kanila? Ayan. Oh, isang I love you na lang po sabay flying kiss para sa nag-iisa niyong anak na si Ma'am Ronalyn. Isang flying kiss na lang, Ma'am. Oh, sobrang naiiyak si Mommy. Namimiss niyo na po ba si Ma'am? Mamimiss ko talaga ang mga akin. Yun. Ilang taon na po si Ma'am Ronalyn sa ibang bansa pati? Sa Paranaque po. Ilang taon na po si Ma'am Ronalyn sa ibang bansa? Sa Paranaque po. Tagal na yun. Kasi mo ilang yung kanina. 20 years na lang. Okay lang yan, Mami. So ngayon po, i-request ko na lang isang flying kiss. Sabay po kayo, sabay I love you. Para kay Ma'am Ronalyn po. Yan na lang po. Isang I love you tapos sabay flying kiss na lang po. Go! Okay, nahihiya silang dalawa. Parang ano talaga sila. Sige, ikaw muna, Daddy. Mag-I love you ka muna kay Ma'am Ronalyn tapos sabay flying kiss. I love you, Ronalyn. Yeah! Ikaw naman, Mami. I love you, anak ko. Maraming salamat sa indong agong. Yeah, flying kiss naman po. Yes! Again, happy 29th wedding anniversary po sa inyo. And more wedding
maraming anniversaries to come and God bless you po dahil alam ko naman na magiging matatag pa po ang pagsasama nyo. And mula po sa JFS team, happy wedding anniversary. Happy po ba? Happy? Ayan! Sa isang lovely couple na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa dito sa Gawad Kalinga Zone 8 Pamukid, Camarines Sur. Again, I am ating Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create but we captivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Again, Mama, Jump! Tapusin natin ang gabi na to with positive vibes. And again, God bless you. Magbabay naman po kayo, Mami and Daddy!